mga bay, nandito kami ngayon sa Pasig, Bagong Ilog. Meron akong isusurprise na isang taga-subaybay ko sa aking mga video-video. Birthday po ngayon, 38th birthday ni Bay LV. At kakontsaba ko po yung kapatid niyang si Grace. At saka si Baby Thea. Parehas din siya. Nanonood din siya ng video ko. O, ayun. Sige, papunta na po kami sa bahay ni Bay LV. Okay, saan banda yun? Lika, Bi. Samahan mo ko, Bi. Samahan mo si tita. Ikaw ang tour guide ko, Bi. Saan banda? Saan mo si tita na? Dali. Malayo pa ba? Diyan mo lang dyan, Bay. Okay. Hindi alam ni LV na pupuntahan ko siya ngayon. Diyos ka, nakakaloka. At ito nga yung gift namin from Goldilocks. Thank you sa sponsor. Ayan. Saan ba dito? Hindi ko pa tayo, Bi. Sige. Mimi, padaan kami. Kakantahan sila. Kakantahan sila. Diyos ko. Ito ba, Bi? Opo. Katukin natin, katukin. Pwede papatay mo yung sounds kasi maano mamaya. Sino dyan? Andito na kami sa bahay niya. Hello! Happy birthday! Sino may birthday? Hello! Happy birthday po! Happy birthday! Siya po yung may birthday ngayon. Sino to? Ay, dala ako! Ni Jen! Dala niya ako. Si Ate. Si Bay LB, yung may birthday ngayon, 38th birthday. Bukas At hindi niya alam na. Kay nung tsaba ako ng kapatid mo. Ano mo yan? Kita. Jen! 38 ka na, di ba? 38 ka, Jen. Ah, wala! Ilan ba? Ilang taon ka ba? 40 po. 40 na pala siya. Nagnakaw na dalawang taon. Wala din! Ay! Jen! Nandito sila! Pwede pakipatay mo na saglit ba? Chika mo na tayo. Alam ko po. Nak! Nako! Ito si Dekam ka mo! Papa! Hindi ka dito. Pisa-beso tayo. Hindi niya alam. Ang ganda naman. Tayo Ang dito. ganda. Okay lang sa akin. Nanonood. Anong pangalan mo, Be? Raitan? Naitan. Nilala niya ako, nanonood din pala siya sa akin. Diyos ko. Ayan, nandito na kami sa bahay niya. Sabi nga ni, ano. Buksan Oo. pa. Sige. Okay lang yun. Alika na, mag-blow ka na ng cake mo. Sabi ko, ala 38 pa naman nakalagay lang. Sige, okay lang. 38, pinabata ka namin. Ayaw mo yun? Hindi ko makikita ako doon. Salamat ng marami. Nakita mo siya na, di ba? Wow, salamat ng marami. Ayan. Sige, tanggalin natin. Wow, okay lang yun. Ang problema sa akin. Saan yung puspuro mo, O, Be? diba? Akin na, Be. Swerte ko naman, di ba? Yay! First time na nag-visit ako Sa bahay. Alam ko na sobrang ano nito, sobrang special day para sa iyo. First time kong mag-surprise. Palakpakan. Okay. Halika na. Huwag ka naman yan, nandito na eh. Sige, bro. Opo, Kanta muna tayo. Kanta. Kanta na tayo. Mga bata. 1, 2, 3, go! Ay, kanta tayo. Happy birthday kay Mama. Wish muna si Mama. Namamatay ata. Oh, ayan. Sige. Yun na. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mami LV. Yay! Blow the candle. Wish mo na. Parang si Kuyang may birthday. Thank you. Walang anuman. Diyos ko. Anong
nararamdaman mo? Wala naman ako. Hindi mo makalain nito, ha? Sige. Oo, So, 38. nainis siya sa sobrang tuwa. Nakala ko 38. Okay lang yan. Okay nga. Hindi ka kilala ng kapatid mo. Magpasalamat ka, pinabata ka niya. Okay? Hindi So, ayan. Meron po silang mga handa. Sabihin ko na, magpalaway na ako sa inyo. Kahit hindi ako taga rito. May pansit. Mga bay. Ayan, kain na tayo. Pansit. Ano pa? Mga ano ako dito, mangingialam. Dito man na. May tilapia. Ayan, may tilapia. Maliwanag, babay ang ano natin. Okay, okay Ano siya. pa? Ano pa kaya nandito? Nangingialam ako. Meron ano? Inihaw naman, no? Oh, inihaw. Okay lang yun. Ganyan. Ganyan din yung kulay ng inihaw ko doon. Ganyan na ganyan. Ano pa dito? Nangingialam. Bangos, mga bay. Inihaw na bangos. At syempre, yung sausawan natin. Hala, parang taga rito ako. Ah! Ginataang balanghoy. Kamuting kahoy. Hala, Diyos ko, nandito. Oh, di arang, hindi pangandoy. Oh, ginataan na balanghoy. Agay. Oh, sige. Sana magkaroon ka pa ng maraming birthday sa iyong buhay. At saka sana matupad mo lahat ng magagandang pangarap mo sa buhay. Sana makamit mo na ang iyong magagandang hangarin para sa mga anak mo. Ayan. Ang pogi-pogi. Mana kay mami. Ayan. Sana magkaroon ka lagi ng malakas na pangangatawan. Good health in English. Palagi. So, sana napasaya kita ngayong araw nito. Salamat. Ayan po yung kakuntsaba ko, si By Grace. Ibagligay natin sa ano. Ayan yung kapatid niyang nag-chat sa akin. Nakiusap na sana surprise namin yung ate niya. At ito na nga. Okay, ayan na si By LV. Maraming salamat. Tayo, asan na sila? Kapasalamat na ako sa'yo. Diyos ko, ayan na. Kasi ang Salamat daldal na ko. magpapapicture ako. Oh, sige, Ipapakita ko picture. sa mga- Ay, kuya! mga kasama Ang pogi naman. Para Sige, man- sige. Dito na lang kami. Bye!